No, my Mustang not get no color. Yeah, my Mustang not get no color. Together we are go feel the Hi guys! Magandang gabi po sa inyong lahat. Mag-window shopping tayo. Diyan. Sun and Sun Shop. Factory outlet to. Maraming mga sale at discounted na items. Kaya tara, silipin natin kung anong meron sa Sun yan. May macho. May Asan? Hindi ko makita ang kamukha mo. Nasa kamukha mo? Ayan, kamukha niya daw. May macho. Machunurin. Alay ko, no? May machunurin sa likod. Tara, pasok tayo. Yan. Ganyan. Sale. Oh, 10.4. Papa, 10.4 lang, oh. 10.4 rubber shoes. 1,000. 1,300. Ano na yan? Minsan makakakuha ka dito ng mga 10 reals lang na rubber shoes. Ang problema, size na. Oo. Yung jogging. Wala. Para naman ang kulay niya. Para ano, reflector siya kahit sa gabi yan. Hindi ka masasasaan. Kumikot-ikotitan ka. Marami rin silang ano. Yan. Mga ano, fans ni Idol. Ni Idol niya. Mga Jordan. Yun o. 16 reals. Marami pang sapatos dito. Sapatos. Together we are go feel that soul. Run the dance floor, make the world go round again. Oh, yep, it's Friday. Oh, just a free day. Oh, make the world go round again. Oh, yep, it's Friday. Oh, just a free day. Oh, make the world go round. Ayan. Ano? Ganda rin to. Pili na guys. Pili na kayo. Iba-ibang size. Iba-ibang model. Iba-ibang price. Ito 27. Ano yun eh? Puro Nike. Dun sa loob naman mga ano. Mga ibang brand naman. Ito ang cute, oh, pang baby. Ay, ang cute kay Jordan. Para sa inyong mga baby. Siya ay 45 reals. Hala. Kaliit-liit. Jordan na Jordan. Ang cute pang baby, oh. Tingnan ang cute nito, oh. Sa akin. Pang baby. Maganda niyan pula, no? Sa akin. Tingnan mo to, ang ganda rin, no? Anong ano to, Jordan to, Papa? Jordan 11. 56 reals. Pang ano to, mga hindi naman toddler. Infant din. Zoom. 36
7 reals. Marami ditong tinda eh. Mga bola, mga t-shirt, Nike, 22 reals. Ito oh, gusto ito ni Kuya. Si Jordan. Kaya lang pag Jordan talagang lumalagotok yung presyo. Ito. Papa, 28 ba to? 28? Opo. 78. 28 na yun. Mura-mura siya. 28 Nike. Mga slipper din na idol. Oh. Jordan. Mga running shoes. Pero yung dulo niya, tusok na. Bali ang presyo niyan times 130 ang palitan. Mga nakatag na. Ako mani reals 130 per 1 reals. Merlin polo shirt. Papa polo shirt. Maal. Price is Nike. Clip off. $14. Ay, utot mo. Mga leggings. Run the dance floor, make the world go round again. It's Friday, oh just a free day. Oh make the world go round, round, round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh make the world go round, round, round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh make the world go round, round, round again. Daming maganda. Dapat marami ka rin budget. Daming magandang mga leggings, t-shirt, mga slipper. Ano to? Raincoat. Ito. Ano tayo dito sa hindi ano. Hindi naman dito ibang brands. Ibang brands naman dito. Marami rin sila. Mga Timberland. T-shirt ng Timberland. Dapat pala papadito na natin binili si Koy ng t-shirt. North Face. Run the dance floor, make the North world go round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a Long free day. as long as Oh make the world go round, round, round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh make the world go round, round, round again. 11. Boot. No, my Mustang, I get no color. Yeah, my Mustang, I get no color. Together we are gonna feel that soul. Run the dance floor, make the world go round again. Oh yeah, it's Ito Under Friday, Armour. oh just a free day.
Mustang, I get no color. Yeah, my Mustang, I get no color. But together we are go feel that soul. Run Yun the naman yung dance mga floor, make Under the Armour world na. go round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh, make the world go round, round, round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh, make the world go round, round, round again. Dito siya. Ang cute oh. Cute ng car. Astig. Dito mo. Di ba sino ba may-ari nito? Baka mapagalitan tayo. Can I have it inside? Can I have it inside? Ito. Da. Okay bro, thank you. I'm going, huh? Paano ba mag-picture? Tapos na ang aming adventure. Ang dami guys, ang dami. Ang daming magaganda. Dapat marami din pangbili. Diba? Yan. Thank you guys for watching sa aming video. Tignan nyo yung background ko. Yan. Ang cute ng car sa background ko. Thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo sa aming window shopping. Please like our video and subscribe to our channel. God bless guys!